anim na pangmahirap na paniniwala ng mga Pinoy. Pangmahirap na paniniwala number 1 is kapag maiksi ang kumot, matuto ka daw mamaluktot. What? Anong ibig sabihin na to? Matuto ka daw makontento sa kung anong meron ka. Walang masama sa paghahangad, whether pang sarili mo yan or para sa ibang tao. For example, kaya ka siguro naghahangad na gusto mo ng mas malaking bahay kasi sawang-sawa ka na sa pakiramdam na nangungupahan ka, or yung pakiramdam na pinapalayas ka, or yung pakiramdam na natatakot ka kailan ka palalayasin, or yung nakikita mo yung family mo palaki ng palaki at nakikita mong nahihirapan na sila, nagsisiksikan na kayo sa maliit na bahay, kaya siguro naghahangad ka ng mas malaki. Eh kung sasabihin mo na hindi, makontento na lang tayo kung anong meron dito, siguro ikaw okay ka, pero yung mga tao sa paligid mo, okay lang rin ba sila? Okay lang rin ba yun para sa kanila? At ikaw na mismo yung natanungin ko, lalo na kung magulang ka, yan na ba yung sa tingin mo deserve na buhay ng pamilya mo? Lalo na kung ikaw yung padre di pamilya, yung buhay na meron yung pamilya mo, yan na ba yun? Yan na ba yung deserve nila? Masaya ka na ba sa sitwasyon nila? No. Walang masama sa paghangad ng mas malaki. Kasi ang limitasyon ng mga bagay na makukuha mo nakadepende sa kung ano yung limitasyon ng kaya mong hilingin. So pag maiksi ang kumot, bumili ka ng mas malaki. Number 2 na pangmahirap na paniniwala ng mga Pinoy, masama ang pera. Money is the root of all evil. Sino may sabi? Ang nakalagay nga mismo sa Biblia, the love of money. Yung pagmamahal sa pera, to the point na ginodiyos mo na yung pera, to the point na mas importante na yung pera kaysa sa tao, yun ang masama. Hindi money. Sa sino nagtanggal nung the love? Ginawa na lang money is the root of all evil para manatili kang mahirap. No! God, please, no! No! Pag mahirap ka kasi, madali kang kontrolin eh. Pag mahirap tayo, madali tayong kontrolin. Ang kumokontrol sa atin, pera. Di mo ba napapansin? So, hindi masama ang pera. Money is just a tool. Just like everything else na hindi ginawa ng Diyos. Marami pre-provide na resources sa atin ng Diyos eh. Kung ikaw ay masamang tao, pag nagkaroon ka ng maraming pera, mas lalo kang magiging masama. Nag-amplify yung pera kung sino ka talaga. Kung ikaw ay mabuting tao, pag nagkaroon ka ng maraming pera, mas marami kang matutulungan mga tao. Ina-amplify ng pera kung sino ka talaga. Kaya kalokohan din yung kasabihan na babaguhin ka ng pera. Hindi, ilalabas dun kung sino ka talaga. Ilalabas nun yung totoong ikaw. Hindi nagbabago ng tao ang pera. Number 3 na pangmahirap na paniniwala, masama ang mga mayayaman. Sino dito sa inyo yung ganun yung tingin mo sa mga mayayaman? Every time na nakakita ka ng mayaman, hindi maganda yung pakiramdam mo sa kanila. Diba? Wala pa silang ginagawa, wala pa silang sinasabi. Halimbawa, nakita mo lang bumaba sa isang magarang sasakyan. Tapos kung ano-ano na kaagad na masasamang bagay yung pumapasok sa isip mo tungkol sa kanya. Inuhusgahan mo na yung buong pagkatao niya. Wala siyang ginagawa sa'yo, di mo siya kilala. Ikaw, gusto mo ba na hinuhusgahan ka ng iba na hindi ka naman nila kilala? No. Ayaw mo mahusgahan ka ng iba tapos ikaw ang lakas-lakas mo manghusga sa iba? Kapal naman ng mukha mo, di ba? Kapal ng mukha nyo. So kung ayaw mong gawin sa iyo yung isang bagay, wag mong gawin sa iba. Pero bakit ganun yung tingin natin sa mga mayayaman? Kasi ako ganun din ang tingin ko sa kanila dati. Yun ay dahil sa mga walang kakwenta-kwentang telenovela na pinapanood mo at sa mga walang kakwenta-kwentang balita na pinapanood mo. Yung mga telenovela, diba, yung mga pinapanood mo sa TV, yung mga commercials, especially yung mga binabalita sa media. Dinesign yun para sumama ang tingin mo sa mga mayayaman. Kasi kung masama ang tingin mo sa mga mayayaman, hindi ka magiging katulad nila. So, mananatili kang mahirap. Number 4. Money can't buy happiness. Bago ka maniwala dun sa kalokohan na yun, marami ka bang pera? Mayaman ka ba? Kung mayaman ka tapos sasabihin mo money can't buy happiness, dalawa yan. It's either hindi mo alam yung totoong definition ng happiness, mali yung pagkakaintindi mo sa happiness, or hindi ka marunong kung saan ka dapat bumili. Yan din na paniniwala ko nung mahirap pa ako. Money can't buy happiness. Hindi naman daw nabibili ng pera ang pagiging masaya. Pero nung yumaman ako, hindi pa din eh. Kasi sobrang saya. Sobrang saya pag marami kang pera. Hindi mo pwedeng sabihin yung ganitong kalokohan kung hindi mo pa na-experience. Yung mga tao mahilig magsabi nito pero wala namang pera, sila yung mga tao nagja-justify lang ng sitwasyon nila. Nagja-justify kung bakit sila mahirap. Nagja-justify kung bakit wala silang pera. Ang dali lang naman kasing sabihin ito, pinagtatanggol lang naman nila yung ego nila. Paano ko nalaman? Lahat ng mga paniniwala na to, paniniwala ko rin nung mahirap pa ako. Isa sa mga reason kung bakit ako yumaman kasi binago ko yung mga pangmahirap na paniniwala na yan. So it's up to you kung gusto mo manatili na paniwalaan yan, bahala ka. Katulad nga nung sinabi ko, wala naman akong pakialam kung anong gawin mo pagkatapos nito. Hindi naman ako apektado eh. Napakalaking kalokohan ng money can't buy happiness kung hindi mo pa na-experience yung sobrang dami mong pera. Isa pa, yung mga nagsasabi ng ganito kasi, hindi nila naiintindihan yung happiness, fleeting moment to. Ibig sabihin, hindi to nagtatagal talaga. Ang hinahanap kasi ng tao na happiness, ang gusto nila, everyday happy. What? 24/7 happy. Para mo na ring sinabi na ang gusto mo, 24/7 maaraw. Or 24/7 umuulan. Or 24/7 umaga. 24/7 gabi. Parang ganun din yung sinasabi mo eh. Kasi merong tinatawag na law of duality. Two sides of the same coin. Sa isang piso, para masabi mong legit yung piso na yan, may tao at may ibon. Kasi try mong subukan ibayad sa tindahan. Walang ibon, meaning blanco yung nasa likod ng piso. Tao lang, si Jose Rizal lang. So try mo ibayad kung tatanggapin. Di ba hindi? So that's the same with our emotions. Ang happiness, sadness, nagsacycle yan. Pag palagi kang masaya, baka may sayad ka na. Kasi kailangan natin ma-experience both para ma-appreciate natin yung bawat isa. Hindi mo naman ma-appreciate ang happiness kung never ka naging malungkot. Hindi mo ma-appreciate yung pagkabusog kung never kang nagutom. Kasi hindi mo naman malalaman yung difference nung dalawa kung hindi mo na-experience yung isa. Kaya maraming tao dito sumasablay. Hindi ko rin naman sinasabi na pag mayaman ka, palagi ka ng masaya. Hindi rin. Palagi ba ako masaya? Hindi rin. Nagsacycle siya. Kung sasabihin mo, money can't buy happiness, anong alternative mo? Anong mabibili ng kahirapan? Kung hindi kayang bilhin ng pera ang pagiging masaya, anong kayang bilhin ng kahirapan? So mas pipiliin ko na malungkot ako, nakasakay ako dun sa sports car ko, kaysa naman na masaya ako na pag pumapara ako ng jeep di ako pinaparahan, or tricycle di ako pinapansin. Mas pipiliin ko na yun. Kayang bilhin ng pera ang pagiging masaya. Kasi you can buy experiences. Hindi ka ba magiging masaya pag nakabili ka ng sarili mong bahay? Pag nakabili ka ng first car mo, sa tingin mo malulungkot ka nun? Ano ba yan? Nabili ko na yung first car ko. Ang lungkot-lungkot ko ngayon. May sayad ka kung ganun ka. Emotional, damn it! Try to imagine, itrinavel mo sa Hong Kong Disneyland yung buong family mo. Sagot mo, kasi marami kang pera. Yung parents mo, nabilhan mo ng sarili nilang bahay, binilhan mo ng sasakyan, may driver pa. Malulungkot ka? Yung asawa mo, na i-date mo sa magagandang lugar. Hindi ka matutuwa nun? Yung anak mo, nabibili mo yung gusto niya. Nakakakain kayo sa mga masasarap na kainan. Nakakapag-travel kayo. Bago mo sabihin sa akin, money can't buy happiness, siguraduhin mo muna marami kang pera at na-experience mo na lahat bago mo sabihin yun. Kasi ako, hindi ko pa nga na-experience lahat eh. Pero masayang masaya ako kasi marami akong pera. Sana all! Napakalaking kalokohan ito. At kung mananatili kang naniniwala sa mga gatong bagay, mananatili kang mahirap. Number 5, pag pinanganak ang mahirap, mamamatay kang mahirap. Para sa akin yung pagiging mahirap, sumpa yan na kaya mong putulin. Para sa akin, pinutol ko na yung sumpa ng kahirapan na yun. Ayoko na maging mahirap pa yung susunod kong henerasyon. Sa kabutihang palad, ang nangyari is hindi lang family ko, kundi pati na rin yung family ng mga students ko sa Team Genuine Academy. Yun din yung sinasabi ko sa kanila, at marami na rin sa kanila yung mga nakaputol na nung sumpa na yun. Pagka umasenso ka, kapag yumaman ka, nagiging channel ka ng blessing. Dapat maging channel ka ng blessing sa iba. Itong mga tinuturo ko sa inyo, tinuro ko rin sa kanila. Lahat ng mga nalalaman ko kung paano ko nagawang umasenso, tinuro ko sa kanila. Unti-unti nilang ginagawa, unti-unti nagbago yung buhay nila. Yung iba nagbago na talaga yung buhay nila. So hindi lang yung sumpa ng kahirapan sa pamilya ko yung pinutol ko, pati yung sumpa ng kahirapan sa pamilya ng ibang tao. At hopefully, yung sumpa ng kahirapan din sa'yo, maputol na din. Nasa sa'yo kung gagawin mo tong mga sinasabi ko, or kung paniniwalaan mo hindi, bahala ka na. Ako, I hope na maputol na rin yung sumpa ng kahirapan sa'yo. Dapat ikaw na yung huling henerasyon ng mahirap sa pamilya mo. Kasi sa'yo magsisimula yung pagiging mayaman. Naniniwala ka ba dun? Ako naniniwala ako dun. Number 6, na pang mahirap na paniniwala. Swerte-swerte lang ang pagyaman. Ako hindi ko dinideny yung existence ng swerte or malas, pero meron kasi akong definition doon. Swerte muna tayo, define natin, kasi yung malas kabaliktaran lang naman. Pag merong nangyari sa atin na isang bagay na maganda na hindi natin ma-explain kung bakit, swerte ang tawag natin. For example, maraming beses akong muntikang masagasaan, pero hindi nangyari. Swerte. It must be my lucky day. Hindi ko ma-explain kung bakit. At the right moment, nakaiwas ako, or at the right moment, hindi ako tumawid. Maraming variables. Maraming pwedeng i-explain. So, ang dali lang natin siyang i-justify as swerte, para hindi na tayo mag-isip. My brain hurts! And that's the same with malas. Pag may mga hindi magandang nangyayari sa atin, na hindi natin ma-explain kung bakit, malas. So ako hindi ko dinideny yung existence ng dalawang bagay na yan, pero pinili ko lang talaga na hindi umasa. Keyword, umasa. Hindi ko iasa yung buhay ko sa swerte o malas. Kung sasabihin ko nung unang beses akong malugi, kung sinabi ko sa sarili ko na malas kasi ako eh, ano yung pwede kong gawin na action after kong sabihin yun? Di ba pwedeng sumuko na lang ako? Itigil ko na lang kasi malas ako sa negosyo eh. Hindi to para sa akin eh. Di ba ang dali lang kasing sabihin nun? Ang daling mag-conclude na malas ako. Mas madaling sabihin na malas ako, hindi yan para sa akin, swerte-swerte lang yan. Ugali ng mga tamad, dinyahan ng mga batugan. Kailangan nakakita ng mayaman na batugan. Hindi yung mga anak mayaman ha. Yung mga sila mismo yung nagpayaman sa sarili nila. Sa kanila mismo nagsimula. Pero batugan. Gusto mong magnegosyo pero hindi mo alam kung paano ka magsisimula. Meron akong ginawang free video tutorial kung saan ituturo ko sa'yo kung paano ka makakapagsimula ng iyong online negosyo. Ang kailangan mo lang gawin ay pumunta ka sa aking website www.carlserrano.com. So once again, that is www.carlserrano.com. Enjoy learning!